Yeah, bring you up. Yeah, come on. Hello, welcome to M&W channel. So, puta akong palengke ngayon. Bibili ako ng saging kasi magluluto ako ng banana Q para sa live ko mamaya sa Facebook. So, it's our third day. It's the third day pala ng ECQ dito sa Laguna. So, titingnan natin kung may mga tao ba sa labas or din kung maraming tao. Then, I have my helmet and GoPro with me kasi magbabike lang ako. Of course, may dala akong eco bag. So, check natin kung may mga tao sa labas. Tara, samahan niyo ako.
So yun, kakarating lang natin. Sobrang init. And then meron mamaya. So general observation natin, mas nakaunti yung tao na nasa labas. Pero may mga tao pa rin at may nakikita pa rin akong hindi naka-face mask. Which is napakadelikado kasi yun nga, yung bagong variant ng virus. Hindi natin alam kung nasa paligid na natin. And then yung cases namin dito sa Calamba, mga nasa 400 na. So medyo delikado siya. So mas better na huwag tayong lumabas ng bahay kasi huwag nating i-take risk ng ating mga sarili. Kung hindi naman kailangan, huwag lumabas. And then kung lalabas man, di kung ano yung lahat na nang pwede nating bilhin, bibilhin na natin. So yan lamang sa mga yun. Maraming salamat at thank you very much sa patuloy na suporta nyo sa channel ko. Huwag sana kayong magsawa na manood sa aking mga video. Kasi hanggat makakaya ko yung aking mga ipopost is yung mga video na sa tingin ko ay makabuluhan and then may matutunan. So yun lamang and thank you very much. Bye bye!